Palod din nung ano Ben, yung level 1 na 641A. Sige. Level. Saka yung ano, yung level to. Kasi kailangan nating mag ano ng high level eh. High level ng level 1. Level 1 and level 2 po lang. Tama ko yan? Oo. So, simulan natin yung ano, yung pipe modeling. So punta ka sa ano, sa systems. Tapos pipe. Bago pala yun, to. So pag gagawa ka ng ano, ng pipe system, manage, tapos mechanical settings. So tapos pipe settings. Under ng segments and pipe sizes. Meron na akong ginawa eh. Stainless, tas yung mga PVC. So, pagka gusto mong gumawa ng panibago, yun lang, punta ka lang sa ano, manage, MIP settings, mechanical.
Tapos pipe settings, segments and sizes. So, meron ng mga ano dito, mga naka-default na mga materials. So, example, gusto mong gamitin yung ano, yung copper pipe, kaya yung galvanized iron pipe, ductile iron pipe, PVC. Ito siya, stainless. So, kung gusto mong mag-create ng panibago, PVC. Punta tayo sa PVC. Tapos, create new pipe ka lang. Create new pipe segments. Ganyan siya. So, by default kasi, yung mga size dito is meron siyang naka-default. Pero kung titingnan mo dun sa ano, sa catalog, magsasample ako PVC, saan bang yun? PVC. Bilang harap ako ng ano, PVC na catalog. Ito, so ito kasi yung pipe na ginagamit natin. So ito yung mga sizes. So meron tayong ano. Bata gumagalaw yung screen niyo po. Yan, kita mo na. Ayun pa yun. So ito yung mga sizes. So doon tayo sa millimeter. So outside, yung minimum na lang gamitin. Meron tayong dalawang type ng pipe. Yung AW saka AE. Yung pipe na to, ito yung manipis, yung ano, yung thickness ng wall. So yung pipe na to, para sa mga pipe sleeve lang to. So dito tayo sa ano, sa pipe na to. Yan. Kasi ito yung ano yung ginagamit natin sa design. Example, so 'di ba 13, kailangan sa Revit, kailangan natin yung ano, yung inside diameter ng pipe. So example, sa start tayo sa 13, sa minimum pipe size hanggang sa 300, kasi gagawa tayong panibagong ano schedule, pipe schedule. So example 13. So 13, 'di ba ang maximum niya is 17. Yung outside niya na minimum is 17.8. 17.8 minus thickness ng wall 2.2. So 2 times 2.2, kasi yung thickness yung inside, 'di ba, minus 2W yung wall thickness. Yun yung formula sa pagkuha ng outside. So meron tayong 13.4 inside yon. So punta tayo sa Revit, balik tayo doon. Ito siya. So balik tayo dito sa ano, sa create ng ano, ng panibagong pipe schedule. So mayroon tayong tatlo. Material lang gusto mo, yung schedule type, tapos material, unscheduled type. So dito tayo sa pangatlo. So magre-rename ako dito, schedule type.
irrigation pipe mainline. Example yan yung yung schedule type niya, tapos yung catalog niya PVC tayo sa PVC. Ito. So schedule 40. Tapos material, mag-recreate tayo ng materials na bago. So click nyo lang to, itong may tatlong dot dito. Click nyo yan. Yan. So may lalabas diyan na window para mag-create ng ng materials. So meron na kasi akong ginawa diyan, ito. Mainline, yan. So ito yung yung since nasa mainline tayo, 'di ba? Ito. So i-click nyo lang yan, hanapin nyo ito yung may mga HKS diyan, tas hanapin nyo yung mainline. Or pwede rin kayong mag-create ng panibago, create new material. Yan. Create new material, tapos rename nyo HKS irrigation mainline na lang, irrigation mainline pipe. Yan, kung mag-create kayo ng panibago, ganyan siya. Tapos punta kayo sa appearance. Tapos punta lang kayo dito, replace asset. Tapos appearance. Plastic. Pwede kayong mamili dito. Ayan o, meron siya. Ayan, yung mga kulay ng mga plastic. Yan siya. So, dito na lang ako PVC white. Tapos, nandito na siya. Pwede nyo siyang baguhin kulay. So, yung mainline natin, yung sinita po kasing kulay ng mainline is ito. Pero kung gusto nyong sundan yung kulay ng design natin, pwede rin to. Sample natin yan, kulay na yan. So, click OK lang. Tapos, antik nyo tong mga to, yung bump, saka yung reflectivity. Para solid na blue yung makikita. Tapos, balik lang kayo sa graphics. Tick nyo to, use render appearance. Yan. Tapos, punta kayo sa surface pattern. Ito, foreground. Yung pattern niya solid. Tapos yung kulay niya ito. Tapos cut pattern ganun din. Yung pattern niya sa foreground, under foreground, solid pa din. Yung kulay niya blue. Click OK. Then apply. OK. Click OK. So ito na siya. Ito na yung bagong segment ng pipe. So roughness coefficient. Ano ba yung roughness coefficient ng nung PVC? So meron na ako, na-search ko na yung roughness coefficient niya. Yun yung nilalagay natin pag nagdi-design tayo sa hydraulics, 'di ba, yung N. 'Di ba meron tayong formula na Q is equal to EV. So yung V doon is 1 over N times R, then raised to 2/3 is raised to 1/2, 'di ba? Yun yung formula na ginagamit natin. So yung value ng N doon, yun yung pala yun. Yun yung mga roughness coefficient ng mga pipe materials. So example, PVC
PVC, ductile iron, copper, HDPE, concrete. Iba-iba yung roughness coefficient niya. Yung default na ginagamit natin sa hydraulics design, yung 0.013. Concrete pala yun, sa concrete. Konkrito siya. So, sa is naman, yung is, example, yung pipe mo sa ano kasi sa plumbing, 'di ba? 2% lang lagi yung ginagamit. So, yung gagamitin mo sa design na is ng value sa is, pagka kukumputin mo yung hydraulic doon, 2% siya. So, i-convert mo siya ngayon sa sa gradient, yung 2%. Yun yung gagamitin mo na value sa is doon sa formula na yon. So, dito meron ako sinerge ko na yung PVC. So, tama pa rin siya, 0.03 yung roughness coefficient niya. So, balik lang ako doon sa yung bagong ginawa natin. Ito siya. Tapos, segment description, irrigation pipe pa rin. Irrigation main line. Yan. Tapos, so, delete ko lang muna itong mga naka-default. Yan. So, create ako ng new catalog tayo. Base dito sa catalog natin. Ito. 'Di ba yung catalog natin is from start siya ng 13, 16 hanggang 300. So, sa 13 tayo, kasi yung naka-default sa software, Revit 15 Hindi siya nakabase sa catalog natin. So, kailangan natin i-set up. So, create nyo. Nominal size, 13. Inside diameter, yung kanina, yung nasa catalog, ito. So, yung outside natin, 17.8. Outside, 17.8. Yung inside natin, kailangan natin i-calculate. So, 17.8 minus 2. Kasi ito, dalawa yung thickness thickness ng wall. So, 2 times 2.2 yung wall thickness niya. So, ang lalabas, 13.4. So, 13.4. Okay. So, yun na yung yung i-delete nyo na yung yung kanina. So, ito na yung actual na natin na pipe size base dito sa catalog natin. So, 16. Sunod natin 16. New ulit. 16 mm. Balik tayo catalog. To 1.8 outside. Tapos, wall thickness 2.7. So, calculate ulit. To 1.8 minus 2 wall thickness na yun, 2.7. So, 16.4. Yan. So, lahat ng yan, ito siya. Yan, so ganoon lang yung pag-create ng bagong catalog. So since meron na sa sige, create muna ako ng isa pa, sample pa. So create new lang ako. Create new.
So sunod natin base sa catalog 20, nasa 20 na tayo. So outside is 25.8. So yung nominal niya is 20 mm. Outside 25.8. 25.8. Tapos yung inside niya is 25.8 minus dalawang thickness ng wall na 2.7, 20.4 yung inside. 20.4. Then click OK. So, okay ko lang. Click OK. Yan. So, meron akong nagawang pipe catalog. Ngayon, gagawa naman ako doon sa families, under ng families. Under ng families, tapos punta lang kayo sa pipe types. Yan, pipes. Pipe. Under ng pipe, expand nyo. Pipe types, tapos piping system. So, duplicate ko lang to. HKS rename HKS irrigation mainline. Tapos sa piping system, duplicate lang ako dito ulit. Tapos rename HKS irrigation mainline. So under dito sa piping system, tapos yung na-create natin na family, right click, type properties. Tapos saan na yun? Ito siya. So under nung graphics, baguhin nyo na lang. So solid siya, tas yung kulay niya blue. Okay, yung line weight niya, ito yung line weight. Line weight. Ito yung line weight ng pipe. Kung ilan yung anong thickness niya pagka ipiprint mo na siya, ilan yung line weight na gusto mo. So pag 1 kasi by default, manipis siya. So 2. Ang equivalent nung 2 is 0.5 sa AutoCAD pagka na-convert na siya. So, pagka sinit up mo siya sa 5, nasa ano na yata to eh. Pag kinonvert mo sa CAD, nasa nasa 0.7 na. So sa point lang kasi dual tayo eh. Two line tayo eh. Hindi tayo naka-single line. Pag sa AutoCAD kasi single line gamit natin, polyline. Pagdating kay Revit, two line na yung representation ng pipes. So hindi pwedeng masyadong makapal yung line weight niya. So 2 lang. So material, hanapin lang natin yung ginawa natin kanina na pipe material. Ito yon. Ito siya. Tapos apply nyo lang yung material na yan. Click OK. Nandun na. Calculation, flow lang gamit natin. Flow. Flow only. Tapos yung flow width, water lang. Water. Yan, kung gusto nyong haluan ng beer, pwede rin gawa kayang panibago. Pero since dinidiligan natin is halaman, is tubig lang lagay natin. Tapos ito lang gamitin natin, tanks. Kasi galing sa tanks eh. Sa tangke galing eh. So yung temperature niya, hindi ko alam kung anong temperature eh. Kasi pagka
under naman siya ng ano, building eh. So ito na lang. Pagka sa exposed sa sunlight, malamang mainit nandito siya. Pero under naman sa ng ano eh, soil sa building eh. So ito na lang. Para malamig-lamig yung tubig. Tapos yung abbreviation, irrigation lang IRR. Tapos description, mainline, irrigation, mainline. Ito naman, ito na yung ano. Ito dun sa MSCP, 'di ba? Nagdi-design kayo ng MSCP. Pwede nyo gawing ano, baseline yung design. Pagka na-design nyo na, pag gusto nyong i-model yung pipe para ma-visualize nyo, dito siya. Yan o. Ito yung mga representation ng ano, to above, to below. Di ba meron tayong mga to above, to below na pipe? Yes po, kuya. Oo, yun. So ito yung pababa. Ito yung inaano natin na to below. Pagdating sa CAD, to below, ano ba yung gusto mong representation ng ano pipe mo? Pagka pataas siya to above. Gusto mo bang outline lang? Outline na mayroong field? Ito, yin yang, yung wala siyang ano, hatch. Yan. Ito naman yung, ito pala yung pababa, dropper. Di ba meron kayong minsan nakikita dropper pipe? So ito yun siya. Dropper pipe or to below, riser pipe or to above. Tapos ito na yung mga ano, yung mga T, yung mga symbol ng T. So, pag na-set up nyo na to, okay lang. Tapos, under ng pipe types, irrigation mainline, right click, tapos type properties ulit, routing preference. Dito na papasok yung ano, yung ginawa nating ano, bagong catalog. Routing preference, under ng segments and sizes, tapos segment, hanapin mo lang yung ginawa natin kanina. So, ito yon. Assign mo lang, tapos, andun na. Ito na yung gagamitin mo. Yan o. Base sa catalog natin, tapos click OK. Tapos, ito, i-assign mo din dito under ng pipe segment, yung kanina. Ito. So, from 13 to 20 lang. Yan. So, elbow, yan. Kung wala pa kayong ano, fittings, example, walang fittings sa template, load family lang. Tapos punta lang kayo sa ano, sa pipe, fittings, tapos PVC. Tapos schedule 40. Yan. Ito yung socket joint. Socket joint. Meron kasing yung DW kasi para sa mga to sanitary saka ano plumbing. Itong mga fittings na to. So itong mga to para sa ano sa sanitary saka plumbing. Yung sa atin is ano lang under lang tayo ng socket type itong mga to. So nandun na, nilagay ko na dito eh. Nandun na. So click OK lang, OK. Tapos start ka na ng pipings. Punta ka sa systems, pipe. Tapos under ng properties, hanapin mo yung ginawa kanina. Ito siya oh. Irrigation mainline pipe. Yan yung pipe na gagamitin mo, yung pipe types. Tapos assign mo lang. Tapos under ng system type, di ba meron tayong ginawang sa family kanina, yung ginawa natin, may gumawa tayo, di ba? Isang system type, isang system type saka ano, pipe types. So ito yung ano, yung sa pipe types.
under ng mechanical system type, assign mo din yung ginawa natin kanina na ano, ito. Yan. Tapos apply. Under dito, diameter 20 mm hanggang 20 mm lang yung nagawa natin kanina eh. Base sa 5 types na to. So 20, example 20. So ilan yung offset mo mula doon sa floor label o kaya sa landscape, sa lupa. So 500 meaning above the floor or above the soil. Pagka negative, naglagay ka negative dyan, ano na siya, nasa underneath na siya ng slab o kaya soil. So zero ko muna, sample. So create lang ako example dito. So ito na siya. Yan. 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 So pataas ako. Punta ako ng elevation na 1.5. Yan. Tas bababa ulit ako ng negative 1.5. Yan. So pagka gagawin ko siyang hidden, ito siya. So meaning yung symbol na to pababa. Yung symbol na to pataas. Pagka ito yung two line na sinasabi ko. Two line. Naka-two line tayo. Ayan o, two line. Sa CAD naman, naka-single line. So dito ko siya babaguhin. Ayaw ko ng two line. Single line lang gusto ko. So dito, detail label mo siya baguhin. Itong first na rectangle, square na to. Detail label. Tas gawin ko lang siya na medium or coarse. Yan. So magiging single line siya. Ayan o. 'Di ba gumawa tayo kanina ng symbol? Nag-assign tayo ng symbol. Ito yung sa to above or rise. Ito yung to below or dropper. Yan yung symbol. Pagka naka-single line tayo. So, pwede mo siyang export sa AutoCAD na ganito yung representation mo or dual line siya. Two line. Yan. Naka-two line tayo. Or pwede naman pag ayaw mo dito baguhin, punta ka lang sa sa visibility graphics. Under ng pipe. Ayan pipe. Under ng pipe. By view, detail label by view. Gawin ko lang medium tapos apply. Okay. So magbabago na siya. So tuwing gagawa ka ng pipe, naka-default na siya. Yan, default na. Naka-default ka na. Yun, fittings. Hindi nagbago. So balik ka ulit doon. Visibility graphics, model. Sa fittings mo naman baguhin ngayon. Di ba ang binago lang natin is yung pipe lang mismo, pipe. So isama natin yung fittings. Yan. So yun na. Nagbago na. So nasa sa inyo na yun kung anong gusto nyong way para mag-model. So balik ko lang sa sa dati fittings pipes, balik ko lang sa sa fine lang. By view pala, by view. Pag by view, big sabihin punta ka man sa sa plan, 3D view, section. So Parang naka-global siya, kuya. naka-fine pa rin siya, naka-dual siya. So
Sample sa section, gusto mong single line. So, dito mo na lang siya baguhin. Oh. Ganun siya. So, kung titignan mo dito yung ginawa nating model, ayan siya. Oh. Ito yung kanina, yung tumaas, di ba? Tumaas tayo to above. Ano? Kung makikita nyo yung pipe na to above, ayan siya. Oh. Ayun siya. So, ayan siya. Oh. Yun. Kung kita nyo. Yan o. Oh. Yan. So, yung to below naman, ito siya. To below. Yan o. Oh. To below. Yan siya. So, ganun lang yung paggawa ng piping system. Madali lang sa sa piping system. So, modeling ayun, meron na eh. So, close ko lang ulit. So, na yun. So, open ko lang ulit. So para mabilis magbukas yung yung PC nyo or laptop nyo, bago nyo i-log out yung bago nyo i-close yung software. Ganito siya. Okay. Ganito siya para para hindi mabigat pagka binuksan nyo. So bago kayo mag-log out, bago nyo i-close yung ginagawa nyo, manage link. Click nyo lahat ng nakalink. Tapos unload. Click OK. So mawawala siya. Tapos try ko ulit i-close. Tapos open. Tapos open ulit. Open ko yan. Yan. So mabilis na siyang mag-open. Tapos manage link. Unahin natin to. Reload nyo lang. Reload. Di ba kasi naandun na eh. Naiload nyo na eh. So reload nyo lang. Yung kanina, in-unload nyo lang. Parang sa sa Revit. Sa AutoCAD. Ang katumbas sa AutoCAD is, di ba, layer. Di ba meron tayong itong mga block na to, di ba? Block. Hindi pala. Wait. Extract. Ito yung katumbas niya. Extract. Example, extract drawing. Example, maglalagay ako drawing. Sample lang para makita nyo.
Yan, overlay din. So ito siya. Yung katumbas sa Revit, ito yon. External reference. Pag sa AutoCAD, external reference. So, overlay lang din. Tapos, specify screen. Okay. Then, click okay. So, sa Revit, ang katumbas nun is link. Di ba? Kay AutoCAD, external reference or XREF. So, ito na siya, gamit ng external ref. So, click ko lang yung object. Ito siya, di ba? Tapos, unload ko lang din. Yan, o. Unload. O, wala na. Mawawala na. So, katumbas ni Revit, ganun din yung kanina. Unload din. So, kay AutoCAD is ganun din. Unload lang. Tapos, reload ko lang. Ayun na. Bumalik na. So, kay Revit, ganun din. Click mo lang yung object, tapos reload. Kasi once na na-load mo na siya, tapos same folder pa rin, hindi mo na kailangang i-reload pa ulit or add or reload from. Direct reload mo na kasi na-link mo na eh. Basta wag mo lang siyang ililipat sa another folder. Kasi pag kagagamitin mo tong reload at minove mo siya sa ibang folder, hindi siya mag-appear sa model. Kailangang reload from ka. Kaya dapat isang folder lang yung ginagamit mong source ng file, yung mga link file. So click OK. So andun na ulit, bumalik na ulit. Ayun na ulit, bumalik na ulit. So ganun lang. Ganun lang siya. So okay, modeling. System pipe. So meron na ako dyan, mainline. Mainline pa rin. Pipe size, 50 mm. So itong pipe na to nakabase na dun sa catalog natin kasi ginawa ko na kahapon eh. So 50 by default is 500 kasi pero puro lutang siya. I-adjust ko na lang or i-adjust nyo na lang. So naka-default is 500. System type, mainline pa rin, apply, then trace nyo lang to, itong pipe. Yan. So yan. Ayun siya. Ayun siya. Ayaw. Wala siyang manong fittings. Yan. Tapos ayaw na naman. Kailangan may fittings.
Yan. Tapos reduce. Di ba yung kulay pink is magre-reduce na siya sa 25. So, baguhin Yes nyo po. yung diameter. Diameter, reduce 25. Tapos, hanggang doon, 25 mm. Hanggang doon, 25 mm. Tapos, modify to escape. So, kung titignan nyo, ayan o, meron tayong reducer fittings. So, nag-reduce siya sa 25 mm. So, babaguhin ko yung kulay nito. Separate ko lang, tapos baguhin ko yung pipe types subline. Tapos, punta ko dito, baguhin ko subline para mag-iba yung kulay. Yan. Tapos, yan. So, meron tayong ito yung min line. Yan kung titignan nyo min line. Tapos dito is min line din. Pagdating dito, subline na siya. Ayan o, subline. Subline. Yan. So, ganun lang. Ganun lang siya. So, yung kanina dito, masyadong walang fittings na available yung ito. Yung kanina. Di ba mayroong pipes dito, yan o. So, hindi kaya nung software na na i-detect kung anong fittings yung gagamitin niya dito. 90 degrees ba? 45? 22? Hindi niya kaya. So, kailangan mo munang it's either mag 90 ka muna or 45 saka ka ulit magpanibagong routing para niya mag-create siya ng fittings na available. So, ganun lang. So, I think hanggang dito lang muna tayo. So, panoorin nyo na lang itong video. Naka-record naman para makapag-practice kayo ng pipe routing. Kuya. Kasi kung alam nyo na to, magagamit nyo sa sa designing. Example, hindi nyo ma-visualize yung ginagawa nyo sa AutoCAD, di ba? Yes po, yes po. Ano kayang routing nito? Di ba? Di ba yung mga MCP, di ba? Minsan may mga tinatanong kayo, paano ba yung nito, paano ba bababa, paano ba tataas? Yes, So, yes. so meron naman kayong CAD file, meron kayong CAD file. Yung CAD file na yon, pwede yung Pisan. Pag-practicean po. pwede kayong mag-create ng create nyo, tas project, tas plumbing gamitin nyo pagka gusto nyong tas okay lang, okay. Yan. Sample, example. Ayan kasi si plumbing kasi meron ng default na floor plans eh. So Yung example. kanina, kuya, may tanong pa ako, kuya. Yung sa po, kuya, yung sa mismong project po, kayo na po gumawa ng mismong template po.